Oh, name the tree. Ala, Mangrove. grabe yung tubig baha o abot din. Mangrove species. Naka-ID ka? Putat? Piapi? Tayo na halaman. Hindi ko alam kung ano yun. Ang tawag yung mga coast. O kaya, beach. Yan ang mga Bababu. Sa island ni kuya? Balisi? Babulik. O saan na island? Ayun yung pro. Island Balisi? O saan na siya island? Kasi nga na island. Sako po ni sa normal siya, bababurog niya. Sako po ni sa dinagat. Ah, sako. Babu, sa pangalan. Basilisa, okay. Basilisa. Ah, Basilisa. Municipal. Municipal of Basilisa. Ayun si... Nakuhan ko. Hornbill! Dalaw! Oh, dalawa! Nakita mo? Oh, shit! Oh, yun yung ano, Ramini guide. Ayun. Ayun, ayun. Ayun, ayun. Oh, kana lang kuya. Ito lang ha. Sigaran mo sila magamit ng mat. Abot na yan. Ang lalim ng ano, pinaghuhugutan. Ang lalim dito! May gagas si Magtut. Ano ba yan sa lahat? Sa lahat-lahat, toothbrush pa. Bababun, San Jose, Dinagat Island.
Maulan na. Anong tawag to? Tapapungan, tapapungan. Sabihin nyo lang kung pamama tayo. Ha? Hindi na? Ayan, ang ganda. White na white. Yeah. Sige. Yeah. Yeah. Hey, taloy. Saan gusto nyo? Island May talaga. lilim? Ano daw? Oh, yeah, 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 yeah. Likod? Kasi na dyan. Ikot pa. Ano meron sa likod? Anong island to? Anong island to? Duyos Beach Resort. Ito na yung Buyos. Duyos Beach Resort. Sumayag sa Bilisan sa nito. island. Ayun ang island, oh. Barangay. Galing barangay din. Oh, baba pa tayo dyan. O doon na lang tayo magtagal. Dito, doon. Saan niya gusto? Doon? Wala, may entrance ba? Saan tayo? May entrance? Wala entrance. 20. Dito. Ito, 20-20. 20 gapon. 20 lang. Oh, tara. Dito tayo, ang ganda. Baba kayo ko. Oo, ang ganda. Baba tayo. Baba, baba. Okay, pundo. Baba. Pundo. Anong pundo? Yung State study. Oh. State. Ah, pundo. Walang yan. Dapat may dala silang snorkel set. Lagyan mo anak rin sa mga Bisaya. Wala kayong vest, tsaka wala kayong snorkel. Wala ni kuhan. Pero namin, life jacket. Ang San Jose, Dinagat Island.
better. Bianco. To the ship is back. Marami ka ng collection, Eman ah. Yes, natuto. Manap now. Magbanlaw. Ako tinawag ko na kayo. Ako ko na kayo. Maliit na group. Wala magkulong boy. Awak na boy. Uy, dami ibon, sir. Oo nga, may daming ibon. Naku! Langgam na naman ha, langgam. Okay, para dagang ibon ko kawas ma'am. Kaming tulungan ni magsuri-suri. O sige, magsuroy-suroy kayo doon. Gala-gala. Magsuroy-suroy. Sige. Yeah, nice. 4, 3, 2, 1.
butang tanan. Hello guys, welcome to Gian Island of Dinagat. Still white. White sand. Kaya pong tubig, maming salt. Yung tubig dagat. Padaan. Sikreto. Ay, ayoko mapalibing din. Buhay pa ako. Oo nga. Sige lang.